Without vision, people will perish. Pag wala tayong pangarap, mamamatay tayo. So ito yung nais ng Diyos sa atin, na makalaya tayo. Naalala ko yung kwento nung, kung naikwento ko dito minsan yan yung isang India, doon sa India, napunta ito isang missionary, kita niya itong ibon pa, ikot-ikot, nakatali sila. Ikot sila ng ikot. Naawa siya, sabi niya, bibilin ko nga itong mga ibon na ito. Binili niya. Sabi niya, oh, malaya na kayo. Tinanggal niya tali, malaya na kayo. Ikot pa rin, ng ikot pa rin. Sabi niya, bakit ngayon wala na tali? Ginawa niya, silipa niya, binugaw niya, boom! Binugaw niya, nagliparan. Nagliparan na taas, pagbagsak, ikot na naman ng ikot. Minsan tayo, gusto natin mabago buhay natin. We want different results, but we keep doing the same thing over and over. Paulit-ulit natin ginagawa. Isang bagay na alam naman natin, hindi tayo magsasaksi, pero paulit-ulit tayo, gusto pa rin natin ang mangyari sa buhay natin. Kaya tama sabi ni Pastor, na huwag tayo mag-settle. So yun binigay sa atin, hindi nyo tanggap. Marami pang opportunity na magbubukas para sa atin. Huwag tayo mag-settle. So ano meron tayo? Dati akala ko nung napunta kami rito, at the age of 10, nagbabakal bote po ako. Kala ko yun yung buhay sa akin, hindi nibak na magulang ng trabaho nila. Kala ko ito yung buhay sa akin, nagbabakal bote ko. Ito na siguro yung buhay ko. At the age of 12, grade 6, nalitig up naman. Natuto akong mag-dyaryo. Kaya pag sumisigaw ako, dyaryo! Sanay na sali ako sumigaw. Ilang taong kong ginawa yung mag-dyaryo. Ito buhay ko para sa akin. Nag-high school ako. Tricycle, nabinan akong tricycle. Ito yung buhay ko. Tapos may sakay na akong magandang sexy chick. Backlight, wow! This is my life! Kontento na ako dito! Not knowing, may naghihintay pala na mas maganda para sa akin. Not knowing, na hindi lang pala yung buhay na available sa akin. Dahil sa katapatan ng magulang ko, nadamay ako sa blessing. Napinta kami sa Amerika. At dahil age of 18, nagkagay po ako ng sports car. And after 2 years, BMW na hawak ko. At the age of 23, may bahay at lupa ako at the young age. At sumisweldo po ako ng milyon. Ganun po mag-bless na Lord, wow, available para sa akin ito. Minsan hindi natin alam yung bakit na available sa atin dahil ayaw natin subukan. Ayaw natin ang pagbabago sa buhay natin. Dahil tayo na kontento na lang tayo, nandito complacent na lang tayo, ayaw na natin subukan yung mga bagay. Minsan tinatawanan natin sa Pilipinas Got Talent, kapal naman ng mukha, lakas-lakas naman, wala man sa tono, kumakanta. At least may got sila. In order for you na maranasan mo yan, kapitan mo. Kunin mo yung first step at ikaw subukan mo. Para makuha mo. Kung sabihin ko sa inyo, sino gusto ng pera ngayon? May gusto ba may pera ngayon? Sino gusto ng pera? Sino gusto ng pera? Sino gusto ng pera? Marami sa atin. Marami sa atin. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Nais ko yan. Pero in order for you to get it, you have to come and get it. Kunin nyo, anuman nasa harapan nyo, anuman obstacle nyo, kunin nyo. Isasabihin nyo sa akin, mahirap lang kami. Pinanganak kasi kami mahirap. Tama yun. Hindi nyo kayo kasalanan pinanganak mahirap. Pero mamatay kayong mahirap, kasalanan nyo na yun. Napakayaman ng Diyos natin na kaya ibigay lahat ng pangangailangan natin. Ganon kayaman ng Diyos natin. Mga bagay na yun. Lapitan nyo, kunin nyo dahil hindi lalapit ang blessing sa inyo. Hinahabol yun. Hinahabol ang vision. Talagang nilalapitan yun para maging realidad ang bagay na yun sa buhay natin. Hindi ako naging ganito kung hindi ko inabot yung mga pangarap ko. Hindi ako naging ganito. Para yung kape na pag kumukulo na, naaamoy mo na, and yet, hindi pa natin naabot. Pero panahon na, sabi ni Pastor, na mag-level up tayo, panahon na para baguhin natin ang pananaw natin, pag-iisip natin, panahon na, kung natin limitahan ang kaya gawin ng Diyos sa buhay natin, palakihin natin, ilawak ang kaisipan natin sa abot ng kaya gawin sa atin ng Diyos. Minsan hindi limitahan natin ang kaya sa atin ng Diyos. Instead of sabihin natin na I can and I will, lagi natin sinasabi, hindi ako yan, anak, I can't, hindi ko kaya, at ayoko gawin yan. Pag sinabi sa inyo, Pastor, dito tayo mag-mission tayo, ayoko yan.
Pero panahon na para sabihin natin na ma-overcome natin, panahon na ng revival, panahon na na makalaya tayo sa finances natin, sa kalusugan natin, at sa lahat ng aspeto ng buhay, at sabihin natin, I am, I can and I will. Unang-una, I am. Ang sabi dito, I am ready to make changes necessary in my life that the Lord wants me. Ako ay handa na sa pagbabago ng buhay ng gusto ng Panginoon para sa akin. At ito'y ginamit na versikulo ni Pastor kanina. Sabi niya dito, for I know the plans I have for you. Sa Jeremiah 29:11, di ba? Declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Then you will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. So ito yung mga bagay, pero ang kaaway, patuloy na pinag-iisip sa atin na hindi tayo karapat-dapat sa pagpapala ng ating Panginoon. Patuloy tayong sinisiksik ng kaaway na tayo makasalanan, masama tayo, hindi tayo karapat-dapat sa pag-ibig ng Diyos. Mali. Ang habag ng ating Panginoon ay napakalaki sa bawat isa sa atin na nais na bumalik sa ating Panginoon. At ang pagpapala niya ay available sa bawat isa sa atin. Pag sinabi niyang plans, hindi niya sinabing plan. Ang sinabi dito, S. May with S. Pag tayo arkitekto, pag nagpaplano tayo, ginagawa natin ito na maging maganda ang isang bagay. Hindi ka naman tatayo, lalo kung sa'yo yung bahay. Lalo na yun, talagang grabe. Talagang pulido-pulido ginagawa ni Pastor ngayon sa kanyang tahanan. Kasi nais niya yan. Nakita niyo nalaki ng mga bintana. Wow! So napakadaming plano. Ito yung sinasabing plano. Pag ikaw mekaniko, ang pangarap mo hindi nangyari, at nagsarado yung pintuan na yun, kasi hindi yung plano ng Diyos. Ang plano ng Diyos pag nagsarado isang pintuan, napakaraming bintana pang kanyang buksan para padaluin ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Huwag tayo maging kamunan, akala natin hindi natin tanggap isang bagay, akala natin tapos na. Kaya sinabi niya, plans. Marami kaparaanan para tayo pagpalain ng Diyos. Pat kadalasan, dito na tayo nag-focus, nag-hold on na tayo, hindi na natin mabitawan ito. Akala mo ito na yung trabaho para sa iyo. Maging konduktor, akala mo ito na. Hindi mo nilet go. Ngayon pala nakaharap sa iyo para ka pala maging isang doktor. Hindi mo ma-let go. Kaya sabi ng pastor, kailangan maging move forward tayo. Kaya lahat ng ginawa ng Panginoon, napapansin nyo, yung mata, tenga, kamay, paa, puro paharap yan. Puro paharap. Para tayo mag-move forward. Diba, baba at pastor, meron pang parte sa likod. Meron pang natitira. Nilikha ng Diyos yan, sinadya niya. Dahil meron din man tayong kailangan iwan, yung mga basura sa buhay natin, mga pangit sa atin, i-plus natin at huwag nang balikan. Yung mga pangit sa buhay natin at kailangan umayos tayo sa harapan natin, Panginoon. Sabihin niyo sa katabi niyo, umayos ka. Umayos ka. Kung gusto niyo makaranas ng tunay na pagpapala ng Diyos, umayos tayo. At sa lahat ng bagay, give thanks. Ang kinatutuwa ko sa pastor niya, bakit ko pinagpapala ng Panginoon niya? Simpleng bagay. Pero grabe magpasalamat sa Diyos yan. Ako nga po dati naranasan mo naman masarap na buhay. Sitaw lang ha. Grabe Lord, salamat sa sitaw. Si pastor, konting kibot, talagang nag-Starbucks kami. Halos maiyak yan. May picture pa ako sa telepono ko eh. Talagang wow! Kaya naman abot naman sa langit naman yung pasasalamat niya. At ang Diyos naman natutuwa, lalo siyang pinagpapala. Tayo isa. Porque ito na natanggap natin, nare-reklamo pa tayo. Pagkaya ko lang yun. Pero instead, magpasalamat tayo sa ating Panginoon sa bawat bagay na tinatanggap natin. Dahil pag tayo nakitaan ng katapatan sa maliit, walang reason para hindi ka pagpalain sa mas malaki. Amen. Walang reason para hindi ka pagpalain sa mas malaki. Alam mo po yun, nangihingi ako sa Lord. Lord, kaya 1 million, mission ako. Hindi naman ang faith mo, anak. 1 million, saan makukuha niyo? Bahala, Lord, doon. Alam niyo po, siguro hindi niya binagsak yung 1 million one time. Baka manimutan mo rin paglilingkod ko at ipag-good time ko na lang yung 1 million. Minsan ayaw na doon na mapapariwala tayo, ayaw tayo ma-overwhelm. Ginawa niya, 100,000 dito, 50,000 yan, 30,000 yan. Pero to the exact amount na hinihingi ko. Pero pag tayo nakitaan ng katapatan ng Lord, kasi pag hindi niyo kaya sabihin yung maliit na bagay,
Eh pag sa kanya isang joking pera dyan, baka mamatay ka, hindi niya masalo. Kailangan handa tayo saluhin yung malaking bagay para sa atin.